Yun, ayun na yung spaghetti. Magpapak na po mga belly. Spaghetti puto. Madam Banot! Yan, makulay na buhay mga beli. December 16, unang simbang madaling araw mga beli. Shoutout kay Dr. Ades. So doon tayo pupunta ngayon. Time check 3:30 ng madaling araw. So after ng simbang madaling araw mga beli, si Dr. Ades talagang nagpapaluto po sila eh. Yan. Good morning po mga kabeli. Ano tayo ngayon mga beli? Spaghetti with puto with drinks. Yun. Okay mga beli, samahan nyo kami. So dalawang sasakyan kami dahil yung puto baka maging Kita. dalawang sasakyan dinala natin dahil yung puto ilang bilao yun pa? 8 bilao yun. Baka mamaya gawing unan ni Mori. Opo mga kabeli. Kakainin natin. Oy, sakto lang yun ha. Walang kukupit na isa doon. Okay mga beli, 400 food pack ang gagawin natin ngayon. Thank you, samahan nyo kami. Belly, good morning. San Juan. So mga beli, nandito na tayo kila Dr. Ades, Barangay San Juan. Mexico to, di ba pa yun? Oh, Mexico. Nandito na tayo sa simbahan. Saan tayo magluluto? Sorry po mga beli. Okay. Atras. So mga belly, nandito na po tayo sa sa lugar sa tayo mag charity. Ayan.
Ayan po, San Juan Bautista Chapel. Ayan, Beli. Morning po. Ayan, Beli, wala pang ano. Alas 4 po yung misa dito, mga siguro mga 4:30. Lagi na simbahan dito, mga Beli. So mga Beli, nandito na ulit tayo. Dr. Rotes. Shout out. Beli, dito tayo magsiset. Oh, oh, oh. Ho, ho, ho. Laos. Ano dyan? Beli, dito na tayo. Ay, dito pala tayo magsiset. Nung nakaraan doon po doon sa parkingan doon. Beli, dito tayo sa kabila sasakyan kasi meron ding mga ano dito. Yung puto. Yan. Ayan, pasta yan, mga Beli. Yung ano, spaghetti. Mga Beli, 30 kilos na spaghetti noodles. Iyon. So, yun mga Beli, ito na, nakapag-setup na tayo. Tapos, yan. Si Kuya Adam tsaka si Mori pagtutulungan na po yung pagpapakulo ng pasta. Kasi marami po. 30 kilos. Yan. Tapos si Kuya Japoy dito, gagawa siya ng sauce. Yan. So, marami sa gagawin natin. Mga tasong kawali. Dami. Para may soup tayo. Soup, no? Ato mahabi. Ay, sigay ko naman, hotdog. Ato tayo. Ito dito mo na bawa. Bawang. Bawang, bulas, mga Beli. Yan, tapos ito yung pasta. Ito pa yung... Mga Beli. Morning. Good morning po. Morning blessing, are. Almusal, gumori. Ano yung spaghetti? Yeah. Ano daw? Lalagay na ng bawang suklit. Sino? Sino? Pinatod daw, pinatod. Nagalong din daw. Nagalong daw, parang daw. Ganun pala yun. Ay, mga Beli, oh. Narilya ng bangus. Arroz caldo yan po. Oh, paros caldo, sir. Arroz caldo.
Dinuguan, tsaka puto. Dinuguan, sir. Ginagawa ang puto, no? Oo. Ito yung spaghetti, oh. Ito naman pamilya natin. Napalagay mo sin. Talabok. Tapos dito sa kabila mga bele, kakanin. Hello po. Okay lang po video. Mga bele, oh. Ensaymada. Talabok. Pwede, takal ka mo. Dito puto. Puto naman dito kuya. Puto. Tamalis. Tamalis. Oh, tamalis, gumang. Baka bigdo bigyan ko ngayon. Giras na meron kaya. Opo, miras kain. Pandok po. Oh, lelot. Wala may lelot mo ba na nga, Dok? Ay, dok. Tamalis, sumang bulagta. Yung ba yung nabili tayo ng ganito? Tapos partneran natin ng sausaw natin yung ano, puto sa dinuguan, mga beli. Yung mga beli, masarap yan, ayun ah. Nasasaw talaga sa ano. Oo. Sa dinuguan. Yan, kung talagang gumagawa lang na ito, mga Pinoy, yun. Yan, beli, balik na tayo doon. Dinuguan puto. Pares talaga ito mga kabili. Ito yung masarap talaga. Dinuguan, puto. Yun. So ayun mga beli, magpapakulo na tayo ng pasta. So yun, morning blessing. Basta bakit? So fiesta gamit natin. Aluin mo muna dam, aluin mo baka manikit. Sige, lagay ka. So kailangan mga beli na halo, sa dami kasi baka dumikit. So 8 kasi dyan. So 8 kilo. Pila na rin eh. Paano naging 8? Dalawa pa lang linagay niya. Apat. Ilang mo ba? Tulo. Apat lang din. Ano? 8. Okay. Dagdagan mo pa meto biga. Pero sakto yung pitugin mo. So yung mga kabeli, isa na natin yung ating pork miring. Pork, yun yung mabili. Ayan, napagpahinit na lang. Mantiga, ayan, bawang. Buyas. Buyas. Butter, meron na yun. Mga pala butter. Oh, pinahan muna. Wala tayong butter. Boss, hindi ka ba? Boss, hindi ko lagi ito ba? Grabe kisa ka. So mga beli dito, igigisa namin ng isang gisaan yung pork giniling saka yung hotdog, tapos hatiin natin. So hindi kasi dalawang ganito kailangan natin na sauce. So, mga beli. So time check tayo, magpa-5 na, mag-i-start na yung misa. Yun, butter. Kailangan bago mag-6, tapos tayo mag-pack. Habol natin yung butter, mga beli. Yan. Sabi nga, uli man, pero Hindi pa rin uli. okay, nalagay na natin tong pork. Ayan na, yung pork giniling, mga beli. Patabi sa akin tumutok. Ayan po. Yung giniling. Okay, isang maagang Elias, Mori. Piye. Giniling kami pare. Giniling mo, Mori. Ano ba? Ako mga kadali. Ano pa ba? Mga pwede wala si Anton, masama daw po yung pagkaramdam. Kasi? Ano ginawa? Naglagay na, bawang daw. Sibuyas, hindi. Beli, giniling. Tapos? Hotdog, na-ready na. Hotdog. So mga pwede ano to, pang 400 food pack ang gagawin natin. Spaghetti, puto, and drink. Meron silang ginagawa. Ayan, beli. So yun, pakita mo Fred. Yan, busy pa rin sa paggalo yung dalawa. Pasta man. Init.
So mga belly, yung ano na ito, kailangan yung medyo hindi siya malambot, pero hindi siya matigas. Pag pinutol mo, kailangan wala nang puti sa loob yung pasta natin. Okay na yun. Yun. Mga belly, lulutuin lang yung iniling, tapos pwede tayo maglagay ng sauce. Lalagay na tayo ng hotdog mamaya. Oh, hotdog pala, tapos pag naluto yung hotdog, sauce na mga belly. Filipino style. Spaghetti. Spaghetti. Yung mga kabel, ito po yung ating pork kiniling. Giniling ni Kuya Jepoy. Ilalagay na natin yung hotdog. Yung hotdog mga belly. So, yun. Hotdog. Hotdog. Diyan, dyan. Diyan. Lagyan mo na lang ng carrots at patatas. Giniling na. Ulam na. Pangunod lang. Yan, dali lutuin lang yung hotdog. Tapos konting luto pa din sa giniling. Lalagay na isa. Thank you. Kaya Beli, naglagay na po ng Sopas. hindi, Filipino style sauce. Spaghetti. Spaghetti. So mga belly, dalawang set tayo sa sauce. Sauce Mario Joseph. Sauce Mario Joseph. Ayun. Pagka mali yung nalagay, sauce Mario Joseph. Mapapakamot ka sa ulo kahit hindi makati. Yun na yung ano mga belly. Ang dami. Isang ang tawag ko? Isang banyera, isang batya. Dapat dyan. Ayan, pag-ibilang yung ibla ng pasta. Ano po? 9,200,000. Iba talaga dumali si Kapitan, no? Estimated dyan mga belly, oh. Estimated. 9,000,233. 2036. Malapit na New Year. Ay, kita mo yun mo? Yun yung sugar. Lagay mo dami yung isa. Tulungan na mga belly. Chicken powder, ala. Okay. Okay. Spaghetti nun dito ka na. Sige po, sir. Okay, chicken manok. Chicken mother. So time check tayo, 5:15 na po na madaling araw. Mabubos ka naman mo. Sige, lagay. Ayun, sugar, brown sugar mga belly. Kalahating kilong ayaw mo. Kalahating kilo. Yun. Mori! Yes, daddy! Yun, pati tubig mga belly. Black pepper. So mga belly, Kapitan. Yes. So mga belly, sa hindi nakakalam, si Kapitan po, galing po siya ng, saan abroad kaya? Malaysia. Malaysia. Kumali na naman. Tubig! Malay mo. Yan mga belly. Malay mo, malay niya. Malaysia. Yan, nakasama niya po si ano doon, si Dagol. Babalat na lang po ko. Kasama niya si Dagol, tsaka si ano. Okay mga belly, yung hotdog nandito na pa yan ha. Apo, nandiyan na, hotdog. Papakukunay lang yan. So mga belly, pakukuluan muna natin ito. Pag kumukulo na ito, tinikman na ni Tres and then final na natin. Mga belly, pack na tayo. dalawang set yung ating Spaghetti sauce, gisa. Ayan. mga belly, titikman na ni Kapitan. Yes. Yes, Uncle.
Sinabi naman ako, pagkakasalamatan ng birthday blessing ng Councilor Engineer Rizal Soto. Mga Beli, yung dalawang uncle namin. Yaman na. Yaman niya. Magkamukha pala yung dalawang uncle namin. Siguro yun. Patay. Kaya shoutout kay Kuya Jam. Yung mga Beli, okay na to. So, pakukuluan na lang natin. Pag kumukulong-kulo na, luto-luto na yung sauce na ito. Yan, mix namin na Jeffrey. Start na sa packaging. Time check tayo, 5:15. Sa 5:15 mga Beli, start na premisa. Hindi mo nakilala yung ano? Ano po? Wala ata nakilala ngayon doon. Mamaya po, mangingilala tayo. Yung mga nagtitinda po. Yung mga Beli, ganda na kulay ng ano. Sauce. Pwede yun na ito. So yung mga Beli, mimix na natin. So mag-start na tayo mag-pack. Thank you. Beli, nagpe-prepare na dito. Yun, ayun na yung spaghetti. Magpapak na po mga Beli. Spaghetti puto with water. Kaya pa rin, na binibino. So yung mga Beli, nag-start na mag-pack sila Jepoy. At tutuyong kayo, ang pagmamili. Pinaldoing pagnawa, ang pagtapat. Kaya ang kasunduan. Spaghetti in the morning. So yan, naka 40. 28. So ilan ba? 400 pa. 300. 370 something. So malalagay yung box natin. Ito yung puto. Putong manyaman na nga Pumpina. Magata. Kaya ako naman daratan. Pwede rin papatok ka na ako. Oh, para kasama ka sa vlog. Ayan oh. Okay. Kapatal. Montage. Bahay pabalik sa aking Ginoo. Nadali. Good morning, good morning, good morning. So yung mga Beli, busy. So yung mga Beli, busy na. So Kaya sitwasyon tayo Ano na sila? sa ating bansa. Isad-sad ako sana. nakailan ka na, Kapitan? At kaniting pamalan sa atin na kaniting panagataang Pilipinas. Banyag yay. 50 pa lang yan. Ipa, diinan ko kayong kapalagan king pasikan mundo. King Pilipinong balayan. Walang puto to. Pakiramdaman hindi pagawa mong keka o pamanyagitan keka. Hindi agad kayong kapamitan Kristo Ginoo. Pagi pa, dama pa. Kunan na. Kaya mga Beli, silip muna tayo dito sa simbahan. Puno yung bisita nila. Daming tao.
So mga Belin, din wala yung mga nagtitinda sa gilid ng simbahan pag may misang simbang madaling araw. Puto Doniguan. Suman Bulagta saka Tamalis. So mga Beli, nag-start na yung mga kabeli natin mag-pack. Hey! Hey! Elias baligtad. Ano ka ba tayo? Totoo pa ito. Oran tres. Sus pa yan. Sus pa. So mga Beli, nakaka 200 pa lang kami, alas 6 pa lang. So 6:15 tapos yung misa, so kailangan mga 6:20 start na tayo mamimigay. Ay mga Beli, namimigay na po spaghetti puto with drinks, water. Agli-agli. Kana, keta kayo magbanda keta. Kita pong danom kukuha na kayo mo po Mana ke. kayo mong tanom ne? Magkapilagas ng tamo. Kumana kayo mong tanom ke? Mga Beli, tapos na po yung misa. Gatong ka lang, basta malagas ng tangan. Hindi tayo magpira kayo nyo. Yung shoutout po kay Doc. Ayan po, namimigay na po ng spaghetti puto. Yes, shoutout po kay Kuya Peter Gonzales. Ayun, sila yung nasa likod kanina. Viewers din natin, taga rito po. Ayan, Kalugar ni Tita Tess. Tunggal-tunggal mo. Pagkatuwa kayo, anak-anak kayo pa. Respeto siya. Tunggal mo, bantayan. Anak kayo pa, ninong kanya. Ano yan? Ay, tanda lang pa kayo po. Danog. Kumana kayo danog kita. Ay, gani ka magpila. Ha? Gani kaya magbante. Banta. Gani ka. Banta. Gani ka magbante. Banta, alalan mo lang. Hindi mo kumetong doon. Gani ka. Kumana kayo danog. Mananangin ka mo. Marini ako, pasi ang dos. Ganyan niya ako. O ipagpiganang manananasanang dating sakramentong tinggati, ipabalakan kami kekang kapatawaran at albong, ikesanang paralang tinggati kekana, iligtas kami, kapamilatan ng kaya sa buksan ni ating tao, uling ginunya, manggaman king alalangga. Kareta pong kintalang ni yung Domingo, amikalo din kami. Paya kami po'y maramuli kapasalamatan kaya kayo pisaman na kaboses kayong tuko. Then po, ang pong katera kayong pili. Enjoy po yung Tulad kila na para makasal. Ako mo, sige!
thank you, Tita Tess. Doktora Tess. Yan, Doktora Tess, yan. Marami po kayong mabubusog ngayong umaga. Ano mo, Sal? Pila-pila mo muna. Pila-pila mo ba? Pila-pila mo. Pila-pila mo. Kurang mula. Basta yung Ay, thank you tayo kay Tita Tess. Doktora Tess, pasalamat po tayo. Ali, kalita po. Dumuro tama ka nyo na pinipila. Ali, bata po ngayon sa salo po. Dalawa. Ali po, kung dumuro ka nyo, dumuro tama ka nyo sa salo po. Latinan mo na po ba? Saan ba? Paano ako? Paano ba? Iba kasi ako din. Nandiyan po. Kumain kami lang ang tatao. Ate! Buwan ka namin ang gano'n. Para nilakas ng tao. Ano kayo ng gano'n? Manager! Ate mo! Ate ako, Janet. Pasalamat po tayo kay Tita Tess. Papuntalan nyo lang po kayo ni Banda po. Yan ang belly 1:1 para lahat makakain. Papuntalan nyo lang rin mga kaya. Kung ayaw mo, ate may kumubo. Papuntalan nyo po kayo. Papuntalan nyo kayo na may kaya. Bayan nilagas na. Meto po po. Oo. Meto po po. Meto. Naman, belly. Meto po lagas na. Ayaw pa pa mo. Oreta po meto. Yang una may apo yan. Yapo ay. Sige lalo lang. Wah, indano marin inda, kemana indano po? Thank you po, Tita Tess, Doc Tess, Doktora Tess. Yan. Ilang pinggan? Ay, kutsara? Tino po, tino po. Laptop ka ng pamilya na ganyan. Di na mo lang ganun. Kuya, di na mo naman ganun. Betong ganda. Betong buko. Pagkita nyo. Nakapagtan niya mo. Halika, harapin na di lang.
Dito po tayo. Wait lang po, wait lang po. Ano po? Busy na Shout out sa mga taga-Nis. Beshi, oh. Beshi, Beshi. Nandito ako sa Kabeli. Hey, solid viewers din po. Thank you po sa suporta. Tama rin, tuloy pa rin. Idol. Thank you po. Kan bukas. Update pa kayo ka na eh. Lagi ako naman agad. Ay, kabalik ko siya. Opo, Dr. Tess po. Salamat at takal-takal din. Thank you po. Hello, Kabeli. Shoutout po, sir. Shoutout sa mga taga-France. Yun mga Belly, naubos na yung ano natin, paubos na. Shoutout. Shout-out RCS les gars. Ça va, je t'aime. Magkano? 1, 2, smile. 1, 2, smile. Smile. O, dito pa salamat po, Dr. Tess. Salamat, Tess. Thank you po. Thank you, Tess. Thank you. Salamat. Salamat. Wala, Beli, nagkakaubusan na tayo. Yan, nagpupagpak pa rin. Ali. Hi, Kabeli. Ayan, tita, shoutout ka na. Yung mga family sa abroad. Family. Tisa, Bautista. Ay, Jason. Hello. Thank you po. Oh, family. Bless you. Ay, So yan mga Belly, tapos na yung feeding natin. So thank you tayo kay Tita Tess. Yan, Dr. Tess. Ayan o. Tara, Tess. Merry Christmas. Saka si Taichi, yung anak niya. Yan. Sino? Kay, Tito Jan. Tito Jan. Thank you, Tito Jan. Jan, ay ang pulis ng ano, ng
Makati. Ayan mga Beli, so maraming salamat. Kita-kita tayo sa farm. Thank you, Kagawad. Takal salamat. Salamat, Kabeli. Merry Christmas. And Joanne. Yan, shoutout po sa mga pamangkin ni Tita Tess, Joanne and John. Jan. Mercado. Ayun, shoutout po. Okay, so mga Beli. So yung mga Beli, mag-almusal mo namin. Maraming salamat po Gonzales family sa yun, pandagdag daw ng pagkain. Ayos, mga Beli. Tara na. Panganta na. So mga Beli, si Moro hindi kumakain ng Jollibee to. Kumakain po ako, mga Kabeli. Ayun, natin kayo. Oh, Elias baligtad. Okay, tara na, Dam. Beli, kain na tayo. Jollibee ara. Dixilon. Chicken itlog, meron. Beli, kain muna tayo. Almusal. Okay, thank you tayo Gonzales family yung na-meet natin doon sa charity kanina. San Juan. Sa San Juan, Barangay San Juan, Gonzales family. Thank you po. Naghanap na Red Horse, wala dyan. Epe. Yan na, may kaya po. Oo, namin. Oo, okay, bring it. Kasi yun. Yan, 145 na. Ate yung nasi. Wa. Yung mga talag. Yung agayan, 5. Oh, Beli, gulo nila. So, dito na tayo sa counter. Yung mga Beli, dito na po yung order natin. Cake silog. Grabe di. Ano daw, ano na? Pambalit ng bakla. Ano? Hindi ko yan. Ha? Ano naman to? Silog ah. Kalitin na ito. Okay mga Beli, almusal muna tayo. Gonzales family, maraming salamat po. Tapos yung sobra dito sa budget na binigay nyo, bibigay ko na lang sa mga kabeli. So hati-hati na lang sila. Kahit huwag yun ang bigyan si Papa yun. Papandin na mga kailangan. Oo, yung mga pwede ko ng gravy. Nandito yung gravy. Sandero. Namusta tayo mga Kabeli. Gusto po mga kabeli. Thank you po, sir. Ano? Family Gonzales. Family Gonzales na Sora. Ano sila? San Juan. San Juan. Mexico na yun. San Juan, Mexico. Ito tayo mga kabeli. Ayun po. So yung corn beef dito mga kabeli, Del Mondo ata yung brand. No? Thank you, Mari. No?
family. Kaya mo mga extra rice nyo. Dahil mga anong customer mo. So hindi kasi alam ni Mari na may order ako ng extra neto mga bebe. May kulang pa ng dalawa to re. Hanim tayo. Na? Hindi. Hanim ang order kong Jolly Hotdog. Sabi kay Mori, balikan mo na lang yung dalawa. So yun mga Bele, thank you po Gonzales family sa treat ninyo sa amin. Yung namit namin kanina sa charity namin doon kila Dr. Tess. So nagbigay siya ng 3,000 pang kain. So sobra ng 1,500. So aki-aki na lang ito maano. Walang sit. Thank you po. So sobra doon sa 3,000 yan na nila Gonzales. Tapos si Tres Mabel umiwalay po sa amin dahil nakamotor siya. Didiretso po siya ng San Fernando, Pampanga kay Tito Bong. May usapan po sila, may lahat po sila. Kaya hindi namin kasama ngayon. So yun, kayo na bahala sa, sa tira dyan. Apa? Bilhin nyo na pasalubong yung mga Janakis nyo. Ay, si Mori walang anak yan. Nabayaran ko ng 20 yan. 20 daw ko. 70 na yan. Bumawi. So yun mga Beli, nakatapos na tayo ng food charity natin kay Dr. Ades. Shoutout sa iyo, maraming salamat. Ay, may shoutout pala, paghihawak na. Putong nagilumang mo yan. Bulaga! Ay, tsura na ano. Wala, bebe pa yung sura po. Yan, shoutout po kay Jan Mercado and family. Shoutout po! Saka kay Tadsi Mercado. Shoutout po! Tadsi na? Tadsi. Tachi. Tadsi Mercado. Yan, salamat sa Gonzales family. Maraming salamat sa treat mo sa amin. Thank you, thank you po! Thank you, thank you. Ingat na lahat. God bless all!